Actually, kining cone of confidence natin today is mas lumiit na. Yung previous tropical cyclone advisory nato is bumaba yung cone of confidence diha sa may northern portion of Samar provinces. Pero karon ang tip pinakadulo ng southern pinakatumoy sa habagatan ng cone of confidence nato is naa sa tip ng northern tip of northern Samar. So sa Cebu, uh, dili na ta appeal sa cone of confidence ng kining gitawag nato na ang pagbaba ng track ng bagyong Pohon Uwan. Nakita nato ma'am no by ugma Sabado mag-moderate to strong winds na diri sa Central Visayas with moderate to rough sea conditions. If titingnan nato sa atong local forecast diri sa Cebu up to this weekend, so in terms of ulan, wala tay nakita na kusog kaayo na masinati ang Cebu. So nakita nato isolated light to moderates with occasional heavy rains ang ato expected this weekend up to Monday diri sa Cebu. And nakita nato significant kining pagkusog sa hangin. So by Sunday, strong o kusog na hangin na atong ma-feel diri sa Central Visayas including the Cebu and rough to very rough sea conditions ang atong nakita. So delikado ang mga sasakyang pandagat so good diri sa Sunday.